salam. Sakan na magdamakan sa ginawa kan, amalo ako ambug takabur. Nakatawa na kan na marata uto, na anda manay kabaluyakan ang mga ngalimbabaan. Masya Allah. Pag mayroon na panalamat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, pagariyak na miya kaysa, kagyang ka na magagdam ka, katawan na kaagyuto na marata, na gumititik sa puso ka, kabaya ka, amada ka sang kuto, marata, agalabak, na padanan kung mga pamintuan o tawfiq wallahu subhanahu wa ta'ala sa katawfikin yan raka insya Allah subhanahu wa ta'ala. Padanan ko mga pipi asifat apkain ka umano si agyang kutwa karibatan yan na ugukabay ayan amada sa agyang kutwa karibatan yan. So kadaklan na pupakagdam sa lagi dinan aginan sa mga tao ad na inamkiran sang kutwa kapakapambalingan nirang Allah subhanahu wa ta'ala. So gana ka sa salima asembag ay insyaAllah subhanahu wa ta'ala na kasabapan sa kabaluin ka nagukapad ko mga tao mga ngalimbabaan. Baga na ismbagar ka naging utatakwa Allah kikalakan ko Allah subhanahu wa ta'ala ayap tiro na takwa Allah kikalakan ko Allah subhanahu wa ta'ala na so kinggulalan na ka kung nganin ay nisugu yan raka malagid so paliugat ang tawa kasunat ko diyang kaapkagangon na gusto ka pananggilain ka kung nganin ay nisaparian raka wala yattasifu biha ahlut taqwa kagi so kapangimpuruan na upuong ka mabaloy maalakan ko Allah subhanahu wa ta'ala na kedar kaagi ang kuto kapangimpuruan ka kana ba sifat mga tao mapaparatian ko Allah maalakan ko Allah agi ang kuto kapangimpuruan gyang kuto kapagambug katakabur wa'lam anna al-mutakabbira la yadkhulul jannah naguto kaway ngaki mataan agi ang kuto ambug gyang kuto takabur na di pa kasul sa surga lagi-lagi nguta ki aluyaw ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ginguta hadith yan la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min qabr di pa kasul sa surga agyang kuto tao ang mapapadalam ko puso yan ang kuto kiber sa apya bulagid kala o indeng atikap subhanallah ilidas tanurun Allah ikadwa ismbagan ra kana amilin nas bima tuhibbu ay yu'amiluk pakindulo na ka kung mga tao ko kebubayaan ka makin dulu na siran raka ibarat yan saka na kebubayaan ka ay kapakin dulu na raka mga tao na mapia korek paman yung uta pakadala nga sa ngairan papugupan kairan yung uta tatagong kairan sa ginawa napakin dulu na kakiran sa lagi duto kagyuti kabaya kami dulu na kakiran nun napakin dulu na kakiran sa lagi duto ikatlo ismbaga ka na ma'rifatul insani qadrah kailangan na sumanusia na katawan niyan so kagaganian, katawan niyan so diyang ka yan, katawan ka so diyang ka asa manusia. Katawan ka so pakaasal ka. Kay gira kaya to kawan ka so pakaasal ka, matanas ka na aya pakaasal ka na lupa, nagumatanas ka na padga ko mga lulubaya kaadno Allah subhanahu wa ta'ala, nagumanga ito ko mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala na tagus sa pamikiran ka, pikir ka, ino ako di makapangimpuruan. Ada buaukit o ba akan marpang supalaw da buaukit o ba akan maalibat a dunia ina ko di makapangimpuruan da buaukit o ba akan kanda to ya dunia agis ka na ay pakaasal ka ng kuta mayto pakaasal ka na ginguta kapun ka sa lupa mibububa ka nagyutoy pipikiran ka agyutoy pakaasal ka ilan yung man naginguta kataro Allah subhanahu wa ta'ala sa ginguta kinisugo niya si ikukuan kinisapar niya kung kapanakabur wala tamshi fil ardi maraha baka indilakaw sa lupa sa katikabur akan dilakaw innaka lan takhriqal ard kading ka din makatasan kaya lupa o pamanading ka din makatasan kaya intero dunia walan tablughal jibala tula naguding ka din marapang sa kapuro agyang kaya palaw ikapat ay sumbaga ka na tadhakkaril amrad wal awja' wal masaib panadentaduming ka so mga sakit so mga tapang so mga tiyuba wallah subhanahu wa ta'ala kay gira kaya tadaman ka yung uta ka sa sakit na api ikabagar ka api ikatagas kay puso na upon matanggad sa ginawang ka aska nagkasakit ka na miyatanggad sa ginawang ka miya pamula sa pikir ka di mo pa kang gayaging ka na nakatatakabur ka di mo pa kang gayaging ka na nakaambug ka pamakaaya di nga di pagambug na gimuta kan akay lawas gimuta kabagar ka na dibuanan pa kang gaya guna umasugat ka sakit okay na papanadan tadmingo to kapaduto sa papakaugo ka sa kabaluin ka ang mga ngalimbabaan
Ikalima, hamurin po rin simbaga karka, naging uta tathhirul qalb. فالقلب إذا صلح صلح العمل كله. Limpyo ang aso puso ka. Limpyo ang aso puso ka. Pun sa yung uta ka pakasiig ka pakadengkig yung uta kiber. Ano man ya? Upama ka makasiig ka na. Ano man ya kapalimpyo ang ako puso ka. Ha? Nagyong uta pad sa yung uta mi aloy, mga ulama tanong na igiraad na sisiig na ka na pamang ni nakas kaniyang sarila, nagulimo, nagugugaw, nagukapdi, nagu-risk yan sa kaniyang Allah subhanahu wa ta'ala. O di, nawaya ipsig kaya ito, nakagiad na risk rin Allah subhanahu wa ta'ala na pamang niya nga ko Allah subhanahu wa ta'ala, apakang berakat nun Allah subhanahu wa ta'ala ay yung mutua riski ay ibabagay niya nun. Anda ni kalimpyo ang kasangkanan apuso ka na may tagumpya so intero lawas ka, na may tagumpya so mga galabak ka. Allah ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.